Ay, bigay mo. Ayakın scholar. Request siya ba yung what short finan, what my short finan Honolulu. Kay Kaiser Hospital finan Honolulu. What yan ba Rimsky, User Sipra. LR screen manasal niya na LR finan Honolulu kay katang manasal. Ay, siya once ko may film ka, yak-yak, gawin sa anak kay Malash kay Kibenji. Tinong sulan ba long prior lime cheeses. Insiya, once ko ka sa anak kay Marshall Rimsky Kibenji. Kahit katagal ni Weya Rimsky,
Okay, Rimsky, kosto banget, official, hinggain kayo nung kaya mga mars di ka pensiye. Kampare kaya mga mars kyan, katlan wigong kaya manas nung di pensiye. Railas, ba't pinan ko sana gawin wigong kaya situasi, kung mars kaya di pensiye pinan. Honolulu, Kaiser Hospital. Okay, kahit may kumiyang floor, nalagyan niya ang kayo hose. Kailangan lang.